Dumulog na sa Korte Suprema si dating Mandaue City Mayor Jonas Cortez para mapahinto ang kanselasyon ng kanyang Certificate of Candidacy o kandidatura sa darating na halalan. Ito ay matapos hindi katigan ng Comelec-Anbanc ang kanyang inihaing motion for reconsideration. Si Genevieve Ocampo magbabalita. Bilang panghuling remedyo, dumulog na sa kataas-taasang hukuman si dating Mandaue City Mayor Jonas Cortez para sa kanyang re-election bid sa 2025 elections. Ito ay kasunod ng tuluyang pagkansela ng Comelec sa kanyang Certificate of Candidacy dahil daw sa material misrepresentation. Hiling ni Cortez sa Korte Suprema na magpalabas ito ng status quo ante order para mabaliktad ang Comelec ruling at makatakbo siya sa nalalapit na halalan. Yung kalaban ko, si Junkie Uano, bilas ni Speaker Romualdez. At first, I was suspended for 1 year. Kulang pa sa kanila. I was dismissed. Ngayon naman, i-cancel yung certificate of candidacy ko. Ang gusto ko lang, patas ang laban. Let the people decide. Let the Mandauihanos decide who they want to lead our beloved city. Hindi isa o ilang tao lang ang magdesisyon. Yung tao ng Mandaue. Yun lang. Ang petisyon na nagpapakansela sa kandidatura ni Cortez ay inihain ni Ervin Estandarte noong Oktubre 25, kung saan iginit nito na bigo si Cortez na ipaalam sa kanyang COC ang patungkol sa kanyang dismissal case sa Ombudsman, bagay na kinatigan naman ng Comelec 2nd Division. Naghain ng motion for reconsideration dito si Cortez, pero kinatigan ng Comelec-Anbanc ang ruling ng dibisyon na nagpapakansela sa kanyang COC. We submit that it was issued with abuse of discretion, and the Supreme Court, being the last bastion of democracy, we will be seeking refuge and relief with the Supreme Court to question and to assail the unwarranted disqualification and denial of due course of Mayor Cortez's Certificate of Candidacy. Sa kanilang petisyon, sinabi ng kampo ni Cortez na nakagawa ng abuse of discretion ang Comelec. Sa alpa ng abogado, nakapending pa ang kanilang apila para sa dismissal ng Ombudsman nang maghain ng COC si Cortez noong Oktubre. There was nothing to disclose, considering that the case was still pending appeal with the appellate court. Sa kabila na nanganganib na ang kandidatura ni Cortez, ay tuloy pa rin daw ang kanilang preparasyon para sa halalan. Tiwala din ito sa suporta ng mga tao sa kanya. Matatandaang bago ang Pasko ay nagsagawa ng prayer rally ang libu-libong Mandauihanon bilang suporta nila kay Mayor Jonas Cortez. Ipinagmamalaki naman ng mga taga-suporta ni Cortez ang mga nagawa nito sa Mandaue. Sa COA latest report, ang Mandaue City ngayon sa ilalim ng administrasyon ni Cortez ay kinilala bilang pang-5 sa mga top cities sa Pilipinas base sa net income or equity nito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Genevieve Ocampo, SMNI News.